everyone! We're ready for our tomorrow's event, the birthday of Dipologs. Ta-da! Welcome back to my channel. It's me again, Janen and Ganiza. And before we're going to proceed our video for today, for those who are new here, please subscribe and tap the notification bell for you always be updated and every time I upload my videos. So, our video for today, it's all about a birthday celebration last January 2021. I forgot to upload this one because marami na pong video sa aking phone and na-scan ko siya ngayon, nakita ko siya, kailangan ko siyang i-upload para kung sino man yung naghahanap ng mga swak sa budget na magdi-decorate o mag-organize ng kanilang event dito malapit sa amin, they can watch the video and they can contact us. Ilagay ko ang link sa baba or just the number. And if you're interested in this kind of video, just keep on watching. We will start our program. Okay, may I have your attention please? Okay, lang mo diha tanan? Nakalingkod? Okay, sir, wala kalingkod na. Akala ang lingkuran. Okay. Good afternoon, everyone. Welcome to Liliana Function Hall, Biasong, Dipolog City. So, pa maabot. Daghang kayong salamat sa inyong pag-ani sa pag-witness sa atong first birthday sa ako ang kinakusgan. Kinakusgan ni siya pero napagyapo yung mga kinakusgan. Masula niya. Then, mauna na kayo po. Daghang salamat. Kung may gabi na tanan. For the Bluebill, may I call on Rachel Espinosa. Hello, baby. Happy birthday. And happy birthday.
ang akong mga sa imo, ang ako na magbinutan sa inyong mama o mong papa. I love you. Dudong Padasig. Happy birthday, John Mark. Baby, Koreano. Hindi na ko ma-speech, kasi pa ka makakuan para kasabot. Sa love-love nila. Kaya kayo sponsor dyan nila na siya yung nilang Janen, Kuya Aubrey. O thank you kakayo nga. Basta mahal ko siya na yun. Sa mga nagtabang hanip pag-decorate si Melcar, Taling mga nagluto si Mami Delia. Ako dayon sa mga nag-sponsor, sa mga cake, pagkaon. Thank you, Mommy Janice Cavalin. Okay, let's give them a round of applause for the parents. Okay. Uploading pictures while the party is still ongoing. Huh, Bobby? Ano pangalan? Princess. Archel. Let's get it on, go! Oh! 4, 3, 2, set! So, the winner is Princess. Birthday, John Wow, 30 seconds. Yung
celebrate, thank you kayo si Ma'am Janen. Kay sila Jay, nagpagwapo ng birthday ni John Martin. O, nagpasalamat po ko sa kong asawa na iniguyon ako. Hi, Mami! Love you! At sa mga amigo na po kayo sa pag-anini niyo, thank you very much. Solid kita pero hindi na eh. Thank you. And also the Mommy Janice, say some thank you for the following sponsor. Yours baby. Party is over! Manami yung pang-ipo. Si Madam Okpa! At yan na nga guys, if you enjoyed watching this video, don't forget to like, subscribe, and share. And when you focus on good, the goods gets better. See you soon in my next vlog. Bye!